Lods, sama ka sa biyahe ko. Bantaw Mini Dam, Bantokaling, mga Tarang, Pangasinan. Let's go! Pumunta nga tayo sa isang mini dam na malapit sa amin. Kung lalakarin mo nga ito galing sa aming bahay ay mahigit 30 minutes lang. Naaalala ko pa, nilalakad ko to halos araw-araw para kumuha ng kahoy na aming uulingin. Ito nga ay papunta sa bundok ng Daang Kalikasan na mahigit 1 oras lamang ay mararating mo na by foot. Banda dun. Ganyan. Ang tubig niya na umaagos dito ay malinis at malamig, galing mismo sa bundok. Sa tagal ng panahon na di ko ito nararating, nagulat ako na may kalsada na pala. Saan kaya sila dumaan? Pwede pa na motor eh. Sa kabilang barangay yan guys, dumaan. Ito na nga, at narating natin agad ang Banao Mini Dam dito sa Barangay Bantokaling dito sa mga Tarang, Pangasinan. Damn. Pwede kayo dito mag-picnic, mamasyal, mag-picture at mag-unwind. Paalala lang, maging mapanuri dahil lumalakas ang agos ng tubig pag may malakas na ulan sa bundok. Hindi mo nga kailangan maging mayaman para mag-enjoy. Matuto ka lang i-appreciate ang mga bagay na nasa paligid mo. Samahan mo nga ako sa aking mga susunod pang biyahe. Follow mo ako ha. Salamat! Ingat!